Hello guys, welcome to my channel. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano magkaroon ng unlimited internet connection for 10 days. That is only 50 pesos guys. So murang-mura na, and wala kayong mahahanap na 50 pesos unlimited o kung magpapaload kayo. So gagamit tayo ng application. So mamaya ko na sasabihin kung anong application ang gagamitin natin. So first step is kailangan nyo magpa-load ng 50 pesos. So second step, pag nagpa-load na kayo, i-register nyo sila sa TU50. TU50 sent to 247. So pag receive nyo na yung message na okay na, makapag-register na kayo, so make sure na download nyo itong Unity VPN. So punta lang kayo sa Play Store. So open nyo lang Play Store nyo and then search Unity VPN. So yan guys, na-install ko na siya and then open ko na lang. So make sure always updated yung VPN nyo. So update ko muna siya. Skip ko lang yung video and then almost done na siya, 94%. So medyo mabagal yung internet connection natin ngayon kasi sa signal. So tingnan nyo na, 2 bars lang yung signal for 4G. So pwede na rin, hindi mo masyado mabagal. Then installing, okay. So wait nyo lang siya hanggang sa mag-done. Alright, so okay na siya and then open. So yun guys, ito na siya and then pag open nyo, so makikita nyo may gaming server siya. So sa gaming server, kapag gusto nyo maglaro ng Mobile Legends or PUBG, kahit anong online games, ito yung server lang itong gagamitin nyo para mabilis. Kasi pag itong mga server na gagamitin nyo, Singapore 1 to Singapore 20 and US 1 to US 5, so yun yung mga regular server na for YouTube lang, or gusto nyo lang mag-search for your assignment or sa project. So yun yung mga gamitin nyo. And then bawal mag-download ng torrent. Pag gagamit kayo ng torrent, make sure na sa torrent server kayo kasi magpa-block yung server natin sa Singapore 1 kung gumagamit kayo ng torrent. And then gamit yung Singapore 1 instead yung torrent 1. So kailangan torrent 1 lang yung gagamitin nyo kapag meron kayong download sa torrent. So make sure torrent 1 lang para hindi tayo mapagalitan ng gumawa nito. Okay. So Netflix. So kung gumagamit kayong Netflix for movies, so itong gagamitin nyo para mabilis. Kasi dedicated server siya for the Netflix lang. And then ito tawag na to Sun number 1, Sun number 2. Ang ginagamit ko sa Sun number 1. So yan. Then Sun number 1, FB Sun number 1, Line Sun number 2. Depende kung ano yung mag-work sa inyo. So gumagamit tayo ng Sun simcard, of course. Dito lang tayo sa Sun. Pag loob, ito yung mga kailangan nyo register. Okay. Pag TNT, so yan, pag free YouTube, yung asterisk 1, 2, 3 yung number sign nyo yun. Then press 1. May free YouTube, at least may 10 pesos. 10 pesos ka na available dun sa SIM card mo or na load. Pwede ka mag-register sa free YouTube. So that is 1 gigabyte per day.
So pag ina-access mo to, ma-access mo lahat ng connection or website. So yun. And yun guys, yun yung mga server, and kailangan mga details na kailangan nyo malaman bago connect kayo sa mga server. So ito ang serial number natin ng device, and then kung gusto nyo mag-earn points, meron din silang earn points dito. Kung gusto nyo magkaroon ng VIP server, so kailangan nyo lang tong i-click, and then click ko lang tong earn points. So ako ngayon may 7 points ako. So kailangan So yun guys, kailangan nyo lang panoorin yung video pag click nyo nun para magka-earn kayo ng points. So paraan to para hindi ka na magbayad ng pera for VIP accounts dito sa Unity VPN. And way din to para magka-earn yung mga nag-develop nito. Of course, gumagamit tayo ng libre, and para makatulong tayo, kailangan natin i-click yung earn points para hindi rin naman para sa atin, para din sa kanila. And then kung ito nga sabi ko sa inyo, may bayad siya, buy activate VIP. So tingnan natin kung magkano. So 79 pesos siya for 30 days. So pag kiniklik mo itong earn points, nagkaka-earn ka ng points, and then pag pwede na siya i-convert into VIP account pag marami ng points. So yun guys, always click nyo rin tong server payload version to make sure updated siya. And then ito try natin i-connect yung sa akin. So yun sa akin, naka TU50 rin ako, send to 247. So same ng sinabi ko nga sa inyo. And let's see, i-connect ko na siya. Okay. Alright guys, so yan, gagamitin ko yung Singapore 1 and then Sun number 1, and then click nyo lang connect. So nakalagay nga dito Sun TU50 and UPCP CCTU FIX plan. So nakasan tayo, TU50 tayo, and yan, generating configuration. So yan guys, medyo matagal siya pag hindi stable yung connection mo. More like what I have here, nasa 2 bars lang yung connection ko, and then 4G. Pero pag nasa work ako, full bar yan. Ibig sabihin malakas ang signal. So pag mga ganitong waiting, connecting, cancel nyo lang siya. And then ito try natin ulit. Okay, so Singapore server 2 naman tayo. Isa-isahin nyo hanggang sa connect. Hindi siya agad-agad kumo-connect, depende. Ayan, authenticating. Pag nakita nyo na yun, sabihin connected na tayo. Alright, so pag connected na, makikita nyo yung mga server. Pag kulay ganito, ibig sabihin medyo okay lang yung mga kumo-connect. Ibig sabihin hindi masyado marami. Pag ito pa number 1, 58 server yan, or VIP. So dito tayo naka-connect sa Singapore 2. Konti lang kumonect sa kanya ngayon. Ayan, makikita nyo kung maraming naka-connect. Kung maraming naka-connect yan, nakapula yan. Ayun, katulad nitong torrent, maraming nagda-download. So yun guys, close nyo lang yan, and then try natin mag YouTube. Okay, so yan, no, medyo mabilis lang siya ng konti.
So, pwede na siya guys. Ayan. While billions of stars are scattered throughout the universe. Alright, so try naman natin sa Google. Search tayong Google. So medyo mabagal siya ngayon. Pero okay na din to. Medyo mabagal lang siya ng konti. Ayan guys. So for example, ayan guys, okay, medyo mabilis naman siya. And then of course, makakapag Facebook din tayo, makapag Google nga tayo, pati YouTube, diba? So yun guys, gamit lang kayo netong VPN na to. Download nyo lang siya sa Play Store para makapag for 10 days to guys, 50 pesos. And then cause pag naka TU50 ka lang, connected ka lang sa internet mo, for Facebook lang siya. And then limited lang siya, hindi ka matawag dito. Pero pag kumonect ka dito sa Unity VPN, makakonect mo yung mga website na naka block dun sa promo mo. So yun, kagandahan dito sa VPN na to, yung tawag siyang virtual private network. And then na-hide nito yung IP address ng network mo. Pinapalitan niya ng ibang IP address, na-hide siya, so nasi-secure yung connection mo. Yun yung isa pa sa kagandahan ng paggamit ng VPN. So aside from nababypass niya yung mga black website. So yun guys, yun yung Unity VPN. And then may isa pa akong VPN na ginagamit. So itong VPN na to is HTTP Injector. So download nyo lang siya sa Play Store din. Injector nyo lang, search nyo lang Injector. So ayan, lalabas na yan dyan dito. Ayan, ito siya guys, hindi pa updated yung sa akin na naman. So ayan, sa Injector naman, kailangan mo lang siya magkaroon ka ng config or EHI file or IHI file. So yun. Para magkaroon ka nun, let's say itong EHI file to, dinownload ko lang to sa Facebook ng Facebook group siya. So papakita ko sa inyo guys kung nasan yung Facebook group na yan. So yun guys, search na natin yung HTTP Injector Philippines. Yan. So ito yung group na to. So yun yung guys, Injector. So download nyo lang yung mga file dito para ma-import mo dun. So ito yung mga server. So gumagamit lang tayo ng Injector na application para makakonect. Pero yung configuration niya, yung mga setup, download nyo lang to. May mga link dyan. And then nakikita niyo for gaming, Singapore, US, Japan server. Yan, maraming nag-post dito everyday. Download nyo lang siya. May mga times na pag-download nyo, yung pag-import nyo sa mga file, hindi agad-agad gumagana. Download kayo ng iba. So para makakonect kayo, hindi agad-agad gumagana. Depende yan sa location. So yan guys, marami dito. So let's say nakapag-download na ako.
Ayun guys, balik tayo dito. Then let's say nakapag-download ka na, and then click nyo lang to, import config. So hanapin nyo kung saan nyo download yung file to sa download. Ayan, dami kong download dati. Ayan. So piliin nyo lang yan, kung click nyo lang kung saan dito or kung anong AHI file yung na-download ninyo. Say na-click ko na, and then lalabas na siya ng puso ng parang ganito. Yan guys, information, sino gumawa, anong server, good for what, kung anong promo compatible sa kanya, ang network or SIM card. So yun guys, click nyo lang tong start. So wait lang, nakakonect pa ako sa Unity VPN. Disconnect ko lang siya. So yan guys, disconnected na siya. Then connect ko na yung HTTP injector ko. Okay, so click start mo lang. Yan, connected na siya guys. Mas mabilis kumonect tong HTTP injector, depende dun sa nakuha mong server. So yun guys, yung nakuha kong server good for August 8. So August 7 na ngayon, August 8, kinabukasan mawala na siya. I'm using this for 1 month actually. So yun, same lang siya ng Unity VPN. Makapag-YouTube ka, Facebook, Google, search ka ng different website. So yan, I'm trying this. So kumpara sa VPN, mas mabilis yung server ko sa HTTP injector kaysa dun sa Unity. But depende pa rin sa configuration na nakuha mo or yung AHI file na tinatawag natin. So yun guys, download nyo rin siya, and then like what I mentioned to you guys na punta lang kayo sa mga HTTP injector na group sa Facebook para makapag-download kayo nito. Ayun guys, na bigay ko na sa inyo kung ano yung mga VPN na ginagamit ko. So dalawa lang, Unity VPN and then yung HTTP injector. So download nyo lang yung dalawang yun, and then try nyo, and I hope mag-work. Like what I mentioned to you guys, depende po yan sa location, kung maganda yung signal nyo, and then doon sa network. So always using Sun SIM card kasi mas mabilis siya at mas maganda. For 10 days lang siya, 50 pesos. So yun, sulit na guys, and thank you again sa panonood ng video, and kung nagustuhan nyo tong video na to, click lang yung subscribe button sa baba, and then para ma-notify ko sa iba pang video na ita-download natin. Marami pa akong tutorial, and marami pa akong information na pwedeng ibigay sa inyo.